1, 2, 3, go! Ayan na po! And Yusek Eric Tayag, the dancing Yusek of DOH. And Regional Director Paula Di Chonco is also, si Chonco is also with us. Ladies and gentlemen, please welcome and hear our beloved Secretary of TILG, Honorable Secretary Ben Arabalo. Sir, magandang hapon po. Magandang hapon po at ako po'y bumabati sa inyo pong lahat, sa mga tiga-Dagupeños, of course, mga tiga-Pangasinan. Ako'y nagko-congratulate sa pangunguna ng ating mayor na napakasipag, napakabait, napaka-humble. Palakpakan po natin si Mayor Belen. Mayor. And of course, gusto ko rin batiin ang ating kaibigan. Nandito po ngayon si Senator Tolentino Francis. Palakpakan po natin. And all of the other guests. Ako po'y tiga-Pangasinan at meron kami pala isdaan dito sa Dagupan nung araw. No? At basta sabihin mong bangus Dagupan, ito na yung pinakamasarap at parating sariwa ito, manamis-namis. Ang masasabi ko lang right now, it's a festival, it's a celebration. Bangus, meaning talagang kilala ang Dagupan sa bangus, but much more than that. There is so much economic prosperity in Dagupan and in the whole of Pangasinan. I would like to congratulate you by keeping up with this tradition and at the same time keeping up with this economic development, being aggressive in all things. Mabuhay tiga Dagupan, mabuhay tiga Pangasinan. Oh, yan na po. Tops muna, ma'am. Tops muna, tops. Harap muna dito. Photoset po muna tayo para makumpleto na po yan. Tops muna. Sa excuse lang po. Excuse me. Mayor, harap muna sir. Excuse me. Excuse me. Tops muna. Tops muna. Gilid muna yung ano. Oh, baba muna. Baba muna. Tops muna. Tops. Harap muna dito. Harap muna. Excuse me. Ito po yung mga ulo. Ulo. Ulo po. Gilid na po. Gilid. Mga cellphone natin. Teka lang ha. Nag-set tayo ha. Oh, ready na. Cellphone na. Pakibaba cellphone. Ready na tayo. Ready! Cellphone. Pakibaba po. Hindi mag-umpisa. Kasi yung lighter natin. Sana yung cricket. Ready! Oy, baba. Pakibaba po. Pakibaba lang po yung mga camera. Yung cellphone. Cellphone. Ayan na, sinigaw na po yan. Ayan na po. 1, 2, 3, go! Ayan na po!